siya kahit hindi pa siya naluto. Tama lang yung tamis niya. See you later. Tingnan nyo. Ang ganda nyo. Very clear. Tingnan nyo guys. Ang ganda. This is my first time to make this coconut flour chocolate cake. Wow. Ang ganda niya. Cool down muna natin siya completely. Then we're going to make the ganache. Low carb pa rin. Okay? So, see you later. So, ito yung sobra kanina. 1/2 cup. Hindi ko po ito naka-on ha. Ang stove. Mix lang muna natin to. So, sa sugar pala, depende po sa taste niyo. So, now I'm using 5 sticks of Egual gold. Mix muna natin bago natin i-turn on ang stove. I'm going to add in 1/4 cup of water. Ito, 1/4 na po lahat. So, dahil na-mix na natin siya, lahat, ito turn on na natin yung stove. Low medium heat lang po. I-stir nyo lang po siya hanggang sa mas sticky. Tikman nga natin kung ano lasa. Tama lang yung tamis niya. Hindi siya ganun katamis. Hindi rin siya ganun kapait. Tama lang. At saka creamy siya. Na-taste mo yung cream. This is my first time talaga gumawa ng low carb chocolate cake at saka low carb chocolate ganache. Pinag-aralan ko lang siya. Bali, in-studyuhan ko siya kung paano. Yan, kumulo na siya. Kumulo na siya. So, start na natin yung pag-cook nito until 2 minutes lang. Nilow heat ko po yung stove dahil kumulo na siya. So, itong chocolate cake po, panood ko rin yung recipe sa YouTube, pero ni-revise ko siya. Mayroon akong tinanggal at mayroon akong dinagdag. Para swak po sa panlasa sa atin. Kumuha lang ba ako ng idea? Kumbaga, kumuha ako ng idea, tapos ni-revise ko yung recipe. So, ayan, after 2 minutes, lagay na natin si butter. Ayan. Tapos, i-turn off na natin yung stove. Ayan, na-mix na yung butter. I-cool down lang natin to bago natin siya frost dun sa ating cake. Okay? See you later, guys. I-strain ko lang siya para to make sure na walang yung lumps. Ako ay cake natin. Ayan. Whip natin. And tada! Oh. So, yan. Cute. Center natin. Ang ganda nyo, guys. Okay naman. I'm just so excited and happy because nakuha ko siya na maganda. And gaganache na natin. Natin gawing 2 layers, guys. So, ayan. Sabay nating tignan.
Tada! Oh, ang ganda niyo. Diba? Sabi ko sa inyo eh. Char. So, transfer na natin siya dito sa plate. Center natin para maganda tignan. So now, we're going to froze the cake. Okay guys, pwede nyo siya i-chill bago ninyo i-cut. Pero sa akin, cut ko na siya. Excited na kasi ako. Tada! Tingnan nyo. Ganda! Tingnan natin. Sarap niya. Promise. Hindi lasa yung coconut. Hindi po lasang coconut, guys. Ang sarap. Mas masarap siguro kung i-chill to bago i-cut. Yung tamis, sakto lang. Tapos, depende sa inyo yung ano ha. Yung sa ganache, pwede yung dagdagan ng 5 sticks na equal gold. Ako kasi okay lang sa akin yung ganito kalasa. Yung parang kumakagat yung taste ng cocoa powder. Ganon. So, ang ganda nyo, promise. Ang ganda at ang sarap. Try this, guys. So, sa lahat po nang nag-subscribe sa akin, kahit hindi ko po kayo kilala, hindi po tayo magkakilala, nag-subscribe pa rin kayo sa akin, maraming salamat po. At dun sa mga kaibigan kong mga nag-subscribe, thank you din sa inyo sa support. Sana dadami pa tayo, kasi marami pa ako mga recipes na i-share sa inyo. So, maraming salamat po. Try this. Ang sarap niya. So, hi guys, good morning. So, ito yung update ng ginawa natin kahapon na coconut flour chocolate cake. Ito po yung tsura niya na chill. Tapos ayan, nakainan ko na siya. So, same pa rin ang feedback and reactions ko sa taste test natin. Hindi talaga malalasahan yung coconut flour. About sa ganache, nilagyan ko lang siya ng water kahapon kasi naubusan ako ng cream. Kasi half cup lang yun, tas yung half cup ginamit ko sa cake. So, yun ang nangyari. Pero okay naman, hindi pa rin ako. Okay pa rin yung taste niya. Andyan pa rin yung creaminess ng cream. So, ayan. Try this, guys. Maganda. Sarap. Basta hindi kayo masisisi, promise. Hindi ko nga in-expect actually na ganito ang outcome na chocolate cake na ginawa ko. Hindi naman kasi ako gumagawa dati ng mga low carb cakes. Ganun. First time lang talaga ngayon since nag-low carb ako. Ang usual ko na mga niluluto or binibake is yung mga cake na high carbs. So, ito. Ang ganda, no? Try nyo po. Sarap po siya. Kahit wala po kayong oven, okay lang. Mag-improvise po kayo. Yung sa improvised oven, piniheat ko siya ng 10 minutes over medium heat. Tapos, after 10 minutes, pagsalang ko na sa cake, adjust ko yung stove ng low heat. Bali, parang in-in lang na lakas ng flame. Parang ganun. Para hindi po talaga mag-crack yung ibabaw. Yun po yung technique dun sa
pag nagluluto kayo ng cakes para hindi po siya magka-crack yung ibabaw. Yung lalo na pag nag-improvise kayo, yung stove, yung flame niya, parang nag-in lang kayo ng kanin, ganun po. Ganun lang kalakas. Ang importante doon is na preheat nyo siya ng over medium heat na flame ng 10 minutes. Yun yung pinaka-important doon para pag nag-low heat kayo, so init na siya sa loob. So, sana marami po kayong natutunan sa video na ito. So, thank you and see you next time.